Yo guys, ngayon yung lulutuin natin ay adobong manok with Sprite. Painitin lang po natin yung pan bago po natin lagyan ng mantika. So ayan, mainit na po. So pwede na po natin ilagay yung bawang tsaka yung sibuyas. Pagkatapos po ay ilalagay naman natin yung ating karne ng manok. Antayin lang po natin maging golden brown yung karne. Habang piniprito po natin, ilagay na po natin yung dahon ng laurel tsaka yung pamintang buo. Ayan, medyo brown na po yung karne, so pwede na po natin lagyan ng suka. Next na ilalagay ay yung soy sauce natin o yung toyo. So ayan, pwede na tayo magdagdag ng konting granules or pwede na rin kahit hindi. Depende po sa inyo. Last na ilalagay po natin ay yung Sprite po. Ayan, luto na po. So, pwede na po natin hainin yung niluto natin. Ang ating adobong manok with Sprite.